Ba't ka di ka naniniwala sa akin, no? Sanay kasi kayong nilaloko kayo eh. Nagpapaloko kasi kayo eh. Yan tuloy. Sanay tuloy kayong maloko. Happy anniversary, 18. Happy anniversary. Ba't nyo tinatanong kung nasan ako? It's confidential. Sige, magkwento ko. Walang water. Masama pa yung buko. So, what happened sa Pop Mart Samoa? So, ang alam ko parang nagkaroon siya ng parang press opening, parang gano'n. Ang tawag doon? Basta gano'n, parang nung October 31. Pero, soft opening. Paano mo masasabing soft opening? Alin doon yung soft? Yun, media launch. Potek. So, nagkaroon ng media launch si Pop Mart sa Mall of Asia noong October 31. Pero hindi ako makapunta kasi parang may ginagawa nga kami noon. May schedule. So, parang in-invite kasi ako ni Mongan on that time. Naalala niyo yung Christmas tree lighting. In-invite nila ako noon. Pero sabi ko nga dahil may gagawin sa 31, parang in-invite na lang nila ako at in-invite nila ako ng November 1. Tapos, sabi nila kung gusto ko daw ba ng private tour. Tapos sabi ko, okay lang naman. Kung para mas rin sa kanila, less hassle din. So, pumunta ako ng super early sa MOA. Like, parang super excited kasi sobrang aga, pero mas okay na yun kaysa malate. So, pagdating namin doon, tinur nga kami sa Pop Mart. Ang saya lang kasi finally meron na dito. Kasi di ba last time nag-tweet ako, sabi ko Pop Mart PH1. Tapos biglang nagkaroon. Ang galing. Amazing. Nakakatuwa. Lahat ng mga Pop Mart characters available. Even the new releases, meron sila doon. So parang kakatuwa. Ang sarap window shopping. Window shopping lang kasi bawal pa bumili. Alam ko pwede bumili November 2. Today. Alam ko. Pero yung mga lang, naka-register lang yung pwedeng pumasok. Yung pwedeng pumasok and mag-purchase today. Alam ko yun eh. Starting today until November 6, parang ganun nata yung queuing. Queuing ba tawag doon? Ganun yung rules. Parang kailangan register. Pero sa mga susunod ata na buwan or araw, I guess, parang pwede na yung walk-in. So, bilhin nyo na yung mga gusto nyo ng Pop Mart.
habang nandito pa sila. Tapos meron din sila ng mga limited edition. Meron din silang 400%. Meron silang 1,000. Meron bang 1,000% ako nakita? Parang wala. Parang 400 lang tsaka 500%. Parang pag pumasok ka sa Popmart, parang imposible wala kang dalang paper bag. May mapapabili ka talaga. So yun lang. Thank you. Super na-appreciate ko yung pag-invite ni MOA, ni SM Mall of Asia, ni Popmart Global, and ni Popmart Philippines. Super na-appreciate ko po yung invitation. Maraming salamat. Sobrang nag-enjoy ako nung umaga na yun. Kahit sobrang aga, parang hindi ko naramdaman yung kasi 3 out of 10. Paka-asim! Parang pet peeve mo, maasim. Ano ba yun? Ano yung baba ko sa asim? Ay, baba yung panga ko. Parang nanginginig. Sa Araneta. Malapit doon. Sa Araneta City. Marami doon sa Cubao, mga fruit stand. Doon ako bumibili minsan. Oo nga. Look at him. Look at our Stell hero 18. Where is he? Here's the secret Nakabib po place. ako kasi kakain po ako ng french fries. Hilamas po tayo. Yeah, this person is commenting Sydney. Ang hirap naman na ito. He's not gonna reveal. I think he said that he can't reveal. Yes. Well, I think he's in Australia. I don't know, but I don't know why I feel like he's in Australia. I mean, everyone is protected. Alam niyo, kayo manood. But he said that he's in Okay, yun na lang. Pakinggan nyo na lang ako, magkikwento na lang ako. Okay. Nung ano pa na ako? Guy playing with 18. Nung mga panahon pa ng mga dinosaur. Merong isang pinakasikat na dinosaur sa buong mundo. Pasensya na, pero kailangan ko talagang gawin to. Kailangan kong gawin sa ito. Masakit man para sa akin, pero kailangan kong gawin to. Hindi ko to gustong gawin, pero parang pinipilit mo ako na gawin ko to. What is it? Hindi ko gusto masaktan ng isa't isa, pero para sa ginagawa mo, mas nasasaktan ka lang. So, Kaya naman, Elena, ibasa mo na sa akin ang brilyante ng tubig. what? Kayong mga sangre, puntahan nyo si Cassiopeia. At wag niyong hayaan na makuha sa kanya ang brilyante ng electricity. What? Naging ima. Nasaan ka, Stell? Nasa puso. Hey, someone asked Stell, where are you? And he's saying you are in my heart. You know, he's showing finger heart and he's saying you are in my heart. Look. Nasaan ka, Stell? Nasa puso. Nah, bro. You have to reveal. Naligo ako kasi puro Naligo ako kasi puro buhangin.
Everyone is guessing. Everyone is trying to find You out wanna where talk Stell about Harry is. mothers? You wanna know about mothers? Oh, It ain't nothing but a hamburger, cracking all the time. Gawin mo na ang lahat pero wag na wag mo akong iiwan. Gawin mo na sa yo, he is trying to convince everyone that he is in the Philippines, which is, I'm pretty sure he's not. He's saying that his newly renovated room looks like hotel. So, and he's I mean, he is at the hotel. We all know, and I'm pretty sure he's outside Philippines. Something big is coming. I'm not even joking. Something big is definitely coming, but he's not disclosing. Wag na wag mo lang akong sasaktan. Gawin mo na ang lahat pero wag na wag mo akong iiwan. Gawin mo na sa akin ang lahat. Wag na wag mo lang akong sasaktan. You wanna talk about mother? Ang bilis. This guy. You wanna talk about mothers? You talk about mother. You wanna talk about mothers? Niligo ako kasi puro ko. It ain't nothing but a hamburger, cracking all the time. He is Hmm. something else. So funny.